Magandang umaga mga kaunti dyan, no? So, lalabat tayo. Kasi masyado nang maingay yung mga issue na kanina. Late na ako, ah. Ang dami nagtatanong ba't ako umalis. Hindi nyo naman kasi alam yung mga kwenta eh. Sabat kayo ng sabat, di ba? Dapat alamin nyo muna yung bawat side ng isa't isa bago kayo mag-comment ng mga katarantaduhan. Kasi samahan ng trip nyo eh. Comment kayo ng comment, wala naman kayong alam. Papakinggan nyo yung isang side, papakinggan nyo yung isang side. Para kayong ano, kung sino yung latest magko-comment, doon kayo kakampi. Yung mga latest na magpo-post, yung mga ganon. Siyempre, papaliwanag ko rin yung side ko. Ba't ako umalis ng Senki? Pero bago lahat, sumakay muna tayo ng taxi. Tangina, late na ako eh. Sobrang lamig ngayon dito. Tangina, walang nadaan na. Walang kating na taxi oh. Ayan na, meron ng parating. Tayo nyo muna akong makupo bago ako paliwanag. Putang ina yan, may sakay. Almusal. Nakakatabot dito sa Japan. Puta ka, nakapasok ko ng trabaho, napakalamig. Kaya iniwan ko yung bike ko dun sa ano eh, Pukotomit tsaka gabi. Eto na, mukhang mamahal pa yung ano, taxi. Ay, zaimasu.はい、どうもおはようございます。こっちの僕行ったお願いします。こっちですよね。はい。よろしいですか。ボトピアから右。ボートピアね。はい。わかりました。はい。で賃上げを求めると賃上げしなさいという言い方は Wait ちょっ lang. とあまり Tuloy muna natin. 頑張る事情にしようと So, ayun nga. So, ang ingay na ng issue. No? Ba't umalis? Ba't inalis? Ulit-ulit yung tanong. Pinapalala ka ng mga comment nyo. Teka, ba't nga ba ako nag-video? Ito nga ba yung papaliwanag ko? Ba't ako umalis? So, ayan o. Kaya ako umalis ng Senki. Ito lang. Hindi ko matanggal yung tinga dun sana eh. Kumain kasi ako ng bopis. Puta na, sumingit sa ngipin ko. Hirap tanggalin. Ayun, nag-uusapan natin ba't ako umalis ng Senki. Pinakaunang dahilan, eto, wait lang, matatanggal na eh.
Ano? Kulit-kulit nyo kasi, ang dami yung tanong eh. Hindi dapat ako magsasalita eh. Pinakayaw ko lahat yung ganyang may issue. Sarap-sarap ng tahimik na buhay eh, ginugulo nyo. No? Oo, dapat chill lang tayo. Trabaho lang. Hindi ko alam kung paano mapapaliwanag ba't ako umalis ng Senki. Kasi baka hindi nyo rin maintindihan eh. Pinag-iisipan ko kung i-English ko ba o Nihongo o Ilocano. Paano ko may papaliwanag sa inyo para mas mabilis yung maintindihan. Grabe lamig sa labas. So ayan no. Isipin nyo, ang dami namin pinagsamahan doon pero inalisan ko. Alam nyo naman kung bakit, di ba? Masuguno siya mas. Kaya ako umalis ng Senki. Hirap kasi tanggalin yung tinga. Ang tanggalin yan. Kaya ako din siya. Wait lang, bababa muna ako, no? Ay, ito mo. Yes. Wait lang mga kamsa, bayad lang ako. Ay! So ngayon, dito na tayo sa papasukan natin ngayon, sa part-time natin, no? So yung topic natin ngayon, ba't ako umalis ng Senki? Abangan yung next episode. Bale, gagawin natin mala na to. Mala One Piece. Yan eh.